Again mga riders, this is Jobel and welcome to my vlog. At eto na naman ang isang edisyon ng ating motorcycle review. At kung bago ka pa lang sa pagmumotor at kung hindi ka pa nakapag-decide kung anong motor ang iyong kukunin, ay sana makatulong ang aking mga review upang makapag-decide ka na kung ano ang iyong sasakayan. Kaya sit back, enjoy, and relax. For all Yamaha lovers, Yamaha revs your heart. Welcome the 2020 Yamaha Sniper 150. Engine specification: 150cc, 4-stroke, single cylinder, liquid cooled with 4-valve single overhead camshaft, fuel injected. With a maximum power of 11.3 kilowatts at 8,500 RPM and a maximum torque of 13.8 Newton at 7,000 RPM. Transmission is manual with 5-gear speed. With a front and back hydraulic disc brake, non-ABS. The 2020 Yamaha Sniper 150 has a modified all-digital panel for your comfortability. With a standard retail price of 102,900 pesos. At kung sa tingin mo ay nakatulong ang aking review upang makapag-decide ka na kung anong motor ang iyong kukunin, katulad na lang ng ating idol na si The Chairman Fernando Masato, simulat sa full pa lang ay Yamaha lover na, ay i-click mo na ang subscribe button at ang notification bell upang maging updated ka pa sa mga darating at susunod ko pang review. Hanggang sa muli, bye-bye!